niyo dati bago kayo na-accident? Dati po akong delivery helper. Sumasama po ako sa mga driver para deliver sa mga item po namin ng pang-kitchen equipment. Bale, ano parang kayo natin? Apo, pahinan, bali ganun po dito. Pahinan dito. Matagal na po kayo din, sir. Matagal-tagal din po, mga 7 years na rin po. Sir, maaari niyo po kayo ikwento sa amin ano po yung nangyari bago po kayo na-aksidente o yung nangyari po sa nasangkutan ng aksidente? Yung ano po yun eh, May 2022 after. May deliver po kami sa Antipolo. Eh, yung address po medyo magulo kaya nag-decide kami magtanong sa barangay. Pagdating po namin sa barangay, bababa na kami. Pagtanggal ko po ng seatbelt, may pumangga sa likod namin. Eh, nung parang nagkamalay ako, nasa hospital na po ako nun. Eh, sinasabi nila, kailangan daw tululin. Kasi pagka nawala na ito ng mali, pag-ising ko, wala na akong mali. Paano po naapektuhan yung kabuhayan nyo o yung pamilya nyo? Malaki po kasi hindi na ako nakapagbigay sa asawa po na po. Kaya yun, nagkakatang din kami. Paano niyo naman po nalaman itong Employees Compensation Commission tsaka yung programa ng ECC? Paano niyo po nalaman? May nakapagsabi po sa akin na katrabaho dati na sa Makati daw nga po may tumutulong sa mga kagaya ko na accident. Kaya pinuntahan po namin ng asawa ko. Yun nga po na na-entertain naman po kami kagad. Ano na po yung mga tulong at servisyo na nakuha po ng ECC? Marami po. Kasi nagpilip po sila ng cash assistant. Dapat check up po ako. Tapos may na session ng therapy. Tapos itong investigation nga po. Yun po yung mga nakuha sa ECC. Tapos meron pa daw kung livelihood program sila na makukuha din po ako. Paano po ito nakatulong sa inyong komisyon? Kasi nung hindi pa ako nakakalapit sa inyo, parang nare-depress ako dun kasi parang feeling ko na akong tumutulong. Tapos nung nakalapit ako sa inyo, naramdam ko may kagabay ako ng pagkalo sa seryoso ko. Kaya parang opo, parang nagsaban ako ng pag-asa. Ano pa po yung inaasahan ng tulong po ninyo na matatanggap po ninyo kay ECC? Ano po, yung sa live yung program po, yung pakuha nila. Ano po? Mensahe po ninyo sa kagaya po ninyo na na-aksidente at nangangailangan din po ng tulong. Huwag po sila mawalan ng pag-asa kasi may andyan yung ECC na anak ko sa nakapagod ko. Bumali sa nangyari kanila. May mensahe po ba kayo para sa amin? Opo. Ako po sa pasalamat sa mga nagtulong sa akin. Gawa ng nagkaroon ako ng pag-asa bumangon sa buhay. Saka malaking tulong po ito sa bawat taong matutulungan niyo. Kaya dapat po marami po kayo matulungan. Maraming salamat po. Sir, tanggapin niyo po ang House and lot, sir. token po. Galing po kayong pare. Maraming salamat po. Mabiyalat po, ayan. Yan po ay simpleng token po ng Employees Compensation Commission sa aming pagpunta po and sa celebrate namin ang aming 49th anniversary. Congratulations po. Salamat po. Salamat po. Yay! Sana po kahit paano makatulong po yun, makatawid sa kahit ilang araw. Malaking tulong po yan.